Hihintay yung dalawa. Nandito kami ngayon sa Lumihan dito sa Zone 7. Sarap ng lumi nila dito. Nakatatlong kain na kami dito eh. Ngayon na lang ulit bumalik. Susubukan din natin yung yung sisig nila. Ano yung sisig? Tikman mo nga, Brad. Masarap. Sarap ba? Sarap. Ito yung overload nila. Masarap yung lumi nila dito sa Zone 7. Tikman mo, Brad. Ano? Yun, tikman mo yun. Yun. Yung citrus. Tikman mo. Hindi, pwede yan sa sisig. Masarap yun. Bakit may egg? Ah, egg. Lalo na kung lemon yung yung lalagay mo dyan. Masarap yan. May mayonnaise yan. Sarap yan pag may mayonnaise, Brad. Yan guys, oh. Dito yan sa Zone 7. Sisig. Tapos ito yung overload nila. Ang sarap ang init. Mainit, malamig. Mainit, malamig. Bakit hindi sila naman sinasabi? Hindi nila sinasabi na mainit. Ayun o. Dahil pwede ko bang i-vlog yan? Yun. Yan, dito lang yan sa Zone 7. Sa Barangay Makalong. Wala po kay Sir Jan ni Christian. Ayan, yung kasama natin o. Sige po, bakit na lumubo na? Namunawan na ka. Namunawan na. Shit! Bakit hindi sinasabi? Pwede ka ba dyan humingi ng extra rice? Ha? Extra rice. May tubig na. Sayang yung alak. Kawagan namin yung ang init. Bakit may landit pa? Guys, kain. Bisitahin nyo yung lumihan nila dito sa Zone 7. Masarap. Saka sisig. Ni? Oh, kain na kami. Yan guys, oh. Sisig. Sisig pang lumi doon. Yun si Master, oh. Kain lang. Master Pogi. Aray ko. Pudot mo. Ceramic. Yung sako, ba't ka na? Ha? Ang lasa na ata yung timplaan. Guys, ang sarap. Sarap yung
kumain ka dito. Sarap kumain dito. Kung gusto mo, kumain ka rin. Hindi naman makita. Guys, sarap po. Mukbang. Guys, punta na kayo dito. Ang sarap dito kumain. Sarap guys pag may toyo. Parang jowa nyo may toyo. Ano ka na nga? Ano papalit natin? Oh, ito sa na. Kamu ma'am. Ano ko pakita tayo kan? Dito lang na. Yung lumabas pa balikan ito. Play ko muna ko muna. Yan kasi yung kakan dito. Yung lawa ba't din ako ba't din ba? Lawa na ako. Ito. Ito yung sasabi ko bulog. Guys, may overload pa. Gutom kasi eh. Lomi. Ito sa amin no. Sisig. Guys, ang sarap ng sisig nila dito. Pangatlong balik na namin dito eh. Pero yung una ano, bihon. Bihon sa kalumi yung una namin in-order. Ano rin? Hindi mo sabi siya. So guys, guys, bukas may vlog kami. Buhay Bukid Adventure. Maglilimas tayo kaya yung magsisikay. Parang pipignik tayo guys, ka-swimming. Ha? Ano ko? Dari gamit ng try pagtundang mo. Nabusog na naman. Sobrang dasi. Sugar. Gusto mo
may food tripin pa tayo dun mamaya eh. Babalikan namin yung nakuha namin kanina. Mapapanood nyo yun sa, ano, sa TikTok account ko. Tsaka sa YouTube channel. Nag-bird hunting sila kanina eh. Hindi ako sinama. Nakasalubong ko lang kasi kanina sa ano, sa bukid tumato. Kaka-upload ko lang kaya mapapanood nyo yan sa TikTok account ko. Wala tayong pantulak. Walang pantulak guys. Drinks. Soft drinks. Yes, Coke. Isang Coke. May soft drinks po kayo? Meron po. Anong soft drink? Coke litro po. Guys, dito yung sponsor ah. Si boss lang nag-sponsor nito. Bumili. Coco. Ay, si Rod. Si Christian. Bautista. Out. Nantay ng pang-bulak-bulak. Mukha. Ay. Dami mga balong. Sa. Dami doon. Dinuligwa. Okay, na-edit din na panday nagtiluto ka. Mga bakla. Hindi ka magmumutod kami. Ano? Yes, yun, chick boy yun. Chick boy yun. Sinabi ko siya. No, chick boy yun. Doon sa bahay. Yun, chick boy yun, oh. Yun, nasa dulo. Ikaw yung mga tikoy. Mga doon. Magkamitan. Mga. Boy, mga baka. Ano? Lintik. Oo. 150. 300 isang game. Laki ni. Yung. Yung masarap mo. Tatay nga muna. Nakalatay pa na rin. Dati pa, kita. Dua. Ang tayo masarap. Tampak mo na. May natupid bit eh. No. Sayang. Ang leo. Sumukot. What? Saya di pamayaman. Berat. Ada lepas. Okay. Okay, TV. Kita melagi sinata. Guys, may take out kami, oh. Ayan. Maninis. May take out kami, guys. Guys, tag niyo yung tropa yung hinawakan yung metal plate nung hinawakan nung metal plate, guys, oh. Mainit pa. Kakaluto lang. May mga tanggol dito yan. Yan, oh. Yan. Last shot. Nagtira pa. Nagtira pa. Kaya kurang kagayan niyo. Hindi, kabayan. Hindi, may vlog tayo bukas, ah. Buhay Bukid Adventure. Ikaw yung taga-Limas doon. Yan na, oh, guys, oh, yan. Ano? No, yung tumundo pa eh. Baka nakita pa eh. Kanina may laman yan. Yan, wala na, guys. Yan, wala na. Huwag na. Ubus na, guys. Kulang pa daw. Take out. Kulang pa daw. Tara. Tara. Para. Guys, uwi na kami. Busog na naman sila, oh. Bye-bye, guys. Bye.
Kita tayo bukas. Buhay bukid. Talaga. Buhay bukid adventure. Sana marami tayong makuha bukas.